Magandang araw guys, at nandito ako ngayon sa isang lugar na pinuntahan ko guys, na tinulungan natin yung isang katiis natin na gustong ipa-scan yung kanyang area. At dito po tayo ngayon. Kung nakikita nyo guys, napakaliblib po ng lugar. May falls dyan. At saka meron akong ipapakita sa inyo na napakagandang site. Yung lumang kayo nito guys, ito kasi ang hinahanap ng Hapon dito sa area, na magbibigay daw siya ng 1,000,000 sa may-ari, at may kukunin daw siyang kayamanan dyan. Ito po, kung napapansin nyo, bukid ito guys, matirik ang may falls dyan sa baba, pero ang nakapagtataka guys ay malakas dito ang tubig. So dyan po guys, sa gitna ay meron kaming nakikita dyan. Papakita ko sa inyo ang naging result ng ating pag-i-scan dyan. Banda dito po, yan sa may X, dyan po nakita ang object. So, itong lugar na ito guys ay gustong bilhin ng Hapon. At hinanap niya yung isang kaimito na matanda. At ang katabi naman ay yung pinakamalaking puno. Ayan guys, medyo patay na yan guys. So yan po ang tinatawag na antipolo tree. Kaya lang patay na siya guys. So nasa itaas tayo. Kung naririnig nyo dyan, ay isa yung ilog, malakas na ilog. So dito po, ang reference po, meron daw mapa ang Hapon na pumunta dito sa lugar. At sabi niya, saan daw yung lumang kaimito. So ito lang naman ang kaimito dito sa area. Ang titignan nyo, may pako siya dito na nakaturo dyan guys. Ayan. So dyan sa lumang balon. So ito po yung ano, yung iniska natin dyan sa ilalim. So ayan guys, relax muna tayo ngayon habang hinihintay yung mga kasama natin, at hinihintay din natin na magkausap yung may-ari talaga ng lupa, para guys mapag-usapan kung anong proseso ang pwede nating gawin dito. Ay unang-una lang guys ay tanungin natin ang may-ari ng lupa kung titled ba itong lupa niya, at kung titled naman ay saka na tayo mag-ooperate. Habang naghihintay tayo ay magsa-shoutout muna tayo sa ating mga friends, sa local treasure hunter, lahat ng mga kaibigan ko dyan. Shoutout to Hunter Kalinan, kay Kit Gloria, and then kay Rodelo TV, at saka kay Yusuf. Oh, hello my friend. And then kay Carding Putik, hello. Kumusta sa'yo bro? At kay Jake Gasnik sa taga Bohol, hello sa mga lahat ng mga taga Bohol, kumusta kayo dyan? At abalang araw ay pupunta din ako dyan para magkasama tayong mga kagrupo ko dyan na nasa Bohol. Kay Jake the Snake, ingat palagi dyan bro, at continue lang sa mga ginagawa mo. Alam ko naman na marunong ka rin sa mga ganyan. At saka lahat ng mga friend ko dyan, kay Di Castro, sila Salbania, lahat ng mga kaibigan ko dyan na nasa Bohol, sila Matos, General Akamson, yung taga at saka sa Tagaliti, hello mga friend. And then continue watching lang, paki-like sa aking page, and then shout out kay GC Estrella. Oh, hello my friend from Davao City, hello sa mga taga Davao, sa mga taga Maragusan, sa akong naadtuan guys. Napuntahan ko dati sa Maragusan, ay kumusta naman yung site niyo dyan, at balitaan niyo lang ako guys, i-update niyo lang ako kung ano na yung kumusta na yung hinukayan niyo dyan guys sa Maragusan. At saka shoutout na rin din po sa taga Arakan, South Cotabato, kay kumusta na yung operation natin dyan, Mr. Nervo, Mr. Cuervo pala, hello to Cuervo family. Yung mga mababait na friend ko dyan sa Valencia City. So hello to all the Cuervo family. Mabait yan si Tatay. Shout out to Tatay Cuervo. And then kay Nanay Cuervo.
So ayan guys, so nakikita nyo guys, pinuntahan ko yung lugar na yung mga may mga lumang baliti, may kasi doon ko hinanap ang mga marking sign, kasi daw dito sa lugar na ito nung panahon ng World War II ay dito daw ay may maraming nagtatago, kasi ilog ito dati guys, na may tubig ito dati, kaya lang sa ngayon mahaba po ang tag-init dito, kaya wala na pong tubig na dumaloy dito guys. At sa dulo naman ng ilog nito ay may falls doon sa ibaba. Kaya doon doon yung kay Mito guys na sinasabi ko sa inyo kanina na gustong bilhin ng hapon. So pinuntahan ko lang dito west side o southwest, kasi nandoon yung south. Pinuntahan ko southwest itong puno ng malaking baliti guys na pinuntahan ko, at nakita ko doon wala namang mga signage doon, kasi mahirap pag naniniwala tayo sa mga signage na hindi naman legit. Tulad na lang halimbawa guys ng nature ng mga marking, tapos hindi naman siya authentic o hindi naman legit, dapat ay wag nating paniwalaan guys, kasi aksaya lang po tayo ng oras. So ayan, ayon sa aking survey, banda doon sa southwest ay wala naman tayong nakikitang marking doon, kaya lang yung hapon na pumunta dito ay mayroon siyang special map sa lugar. So special map talaga ang ginamit nila. So kahit na walang mga markings yung area ay makukuha rin nila yan. So ang kagandahan lang guys ay yung may-ari ng lupa at hindi siya pumayag na bilhin o rentahan, kasi gustong rentahan ng 1 million ang lugar guys . So ito yung base camp, balik tayo sa kampo namin. So, ayan, nandito po yung mga gamit natin, yung mga PIP, pagkain, at saka yung ating heater. Ayun po ang tulugan ng ating mga kasama. Yun po sa akin at dito yun sa kasama guys. So keep on watching na lang sa susunod ng video natin, na video na gagawin ko ay yung maghuhukay na tayo doon mismo sa yung sinasabing balon. So maraming salamat sa panonood. Thank you to all my friend, and then God bless inyo lahat. Yun lang po guys.